Hindi ko sa'yo, Rolando, may tanong lang ko, napakasimple lang. Di ba bago kita pinapikit, nilagyan kita ng palito sa daliri mo at saka yung stick. Tinanong ko anong pangalan mo, di ba? Sinagot mo. Yung pumikit ka na, tinanong ko kung anong pangalan mo. Di ba sinasagot mo, Rolando? Yung pangalawang tanong ko, kung ano apelido mo. Bakit hindi mo nasagot yung apelido mo? Hindi ko na mabigkas. Hindi mo mabigkas yung apelido mo. Tapos, nakakita ka ng maitim. Tapos, bigla na lang lumiwanag, nawala yung, Nawala na yung itim. yung itim. Unti-unting nawala. Unti-unti yung pagkapasok ng liwanag ng Diyos, pag-ibig ng Diyos yun. Tapos, doon ka na nagising. Yun lang. Maraming salamat. Ibig sabihin yung mga body spirit talaga yun. Sa loob ng bahay nyo. Okay na? Salamat. Maraming salamat din po. Maraming salamat. Ano? Makikipag-usap ka hindi? Hindi ka tao? Ano? Ayaw mo talaga akong kausapin, ha? Sige. Painitin ko yan ang painitin sa'yo. Ayaw mo makipag-usap. Hindi mo alam kung babae lalaki ka. Babae ka ba? Babae ka? Tanong ko kung babae ka. Ayaw mong salita. Eh, wala kang kakwenta-kwenta kausap. Wala kang kakwenta-kwenta kausap, ha? Sabi mo mga kubra dati. Gumising ka! Rolando! Dio! Idilat mo yung mga mata mo! Sa pangalan ni Jesucristo! Dinilat mo yung mga mata. Mata siya. May tatanong lang ako, napakasimple lang ito. Sino kumukontrol ng utak mo? Meron ka bang naririnig? Una kasi tinanong kong pangalan mo, nasagot mo ang pangalan mo. Pangalawang tanong ulit, kung ano apelido mo. Sagot mo, hindi mo alam. Imposible apelido mo, hindi mo alam. Bago ka pumikit dyan, tinanong ulit pangalan mo. Alam mo na may pangalan mo at saka apelido mo. Bakit hindi mo nabigkas yung apelido mo kay middle name mo? Tinanong ulit kung anong pangalan mo, hindi mo na rin daw alam. Sino kumontrol sa utak mo? May kumukontrol ba? May naalala ka, wala? Ano? Medyo madilim siya. Madilim siya? At saka ano pa? Nakita ko na siya eh. Ano pa? Sige, ikaw magpaano? Ikaw kasi ang magpapatunay, hindi ako. Madilim siya, no? Basta madilim lang siya. Hindi mo alam kung saan kagaling? Bigla na lang siyang pumasok sa liwanag na. Bigla siyang pumasok sa liwanag pero madilim muna siya. Oo. Tapos biglang napasukan ng liwanag. Bigla siya nawala. Oo. Naiintindihan ko na. Itong ibig kong sabihin eh, pag ito sinabi kinukulam, hindi siya kinukulam. Ang tawag dito mga demonyo na. Kasi alam mo bakit? Ilang taong ka nagtrabaho? Mga 20 years sabihin na natin. Ilang taong ka nagsimba? Hindi mo rin alam. Madalang lang sa patak ng ulan. Ito ang sinabi ko, ibinigay ng aking ama ang lahat ng trabaho mo para sa iyo. Ito lang hindi kita pinapagalitan, wala akong karapatan magalit sa'yo, Rolando. Sinasabi ko lang naman sa'yo ang totoo. Nasa sa'yo kung maniwala ka hindi. Katulad ko, dati, ako'y driver din. Matagal ako nagmaneho, ibinigay ng Panginoon Kristo ang lahat sa akin, pati kita. Yung ako'y nagkasakit, hindi rin ako mapagaling ng medisina, punta pa sa Fort Bonifacio, pumunta pa ako sa lahat ng mga gagamot. Lahat-lahat, di pa ako maramagamot noon. Di ko pa nakikilala ang lola ko. Ngayon, nagkaroon ako ng matinding sakit ng pamamayat. Alam mo,
narinig ko yung demonyong maitim yun, sabi niya sa akin paulit-ulit, pag hindi ka na daw nagdasal sa Panginoon mo, babalikan ka niya. Ibig sabihin, ibinigay sa iyo ang aking amang lahat, pero hindi nakalimutan mo siyang puntahan sa tahanan niya para magpasalamat. Mali ba ko tama? Yun lang ang mapapayo ko sa iyo. Kailangan mo magbalik sa loob sa Panginoon. Ngayon, tinanggal ng Panginoon, niluso yung maitim, di ba? Sabi mo nakakita ka ng maitim, tapos may pumasok ng maliwanag, bigla na lang siya nawala. Ibig sabihin yun, unang tanong ko kasi, pumikit ka. Sinabi ko sa'yo, bawat nagagamot ako, tinatanong ko pangalan, pati may din yung apelido. Sinabi mo pangalan mo, ikaw si Rolando. Tinanong ko, ano ang apelido mo? Hindi ko alam. Tinanong ulit, ano ang pangalan mo? Hindi mo na nasagot ng pangalan mo. Tapos yung pala, may nakapasok na palang maitim sa'yo. Bago ko siya tinanggalan ng hininga at binasbasan siya ng Panginoon Kristo, nilusaw na siya sa liwanag. Naging malaya ka na. Ito lang mapapayo ko sa'yo, lagi ka magdasal. Alisin mo ang lahat ng mga iniisip-isip kung ano-ano. Hindi makakatulong ang takot sa iyong isip at puso. Nawang Panginoon Kristo maghari sa atin. Kung wala kang maalala talaga at hindi mo mabagkit ang pangalan mo, hindi makikipag-usap yung maitim na usok. Pumantay na yung daliri mo. Kanina ang mahaba mong daliri, ito, kaliwete. Isang spirit at masama. Ano pakiramdam mo ngayon? Hawakan mo yung dibdib mo kung masakit pa. Ano? Ano yung stick kasi yung unang kinabit ko sa'yo eh. Ano to, mainit masakit? Mainit. Mainit. Pero umihinto. O tuloy-tuloy lang init. Tuloy-tuloy lang. Eh yung kinabit ko na yung cross, anong nangyari sa'yo? Sakit. Yung sakit naman ng nilipat, ibig sabihin mahina. Ano nga siya? Kasi kung pumasok maigi sa puso at isipan niya yung demonyo, liliyab yung cross. Hindi lumiyab yung cross eh. Yung stick lang. Eh dito sa daliri mo, una nilapag ko lang to eh. Unang posporo ginamit ko rito. Hindi ubra yung posporo kasi para mababali. Pinalitan ko ng stick na kasi nipis ng posporo. Ano pakiramdam mo rito? Masakit naman pa. Okay na. Ano pakiramdam? Maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan niyo po sa paggagamot sa spiritual. At God bless all po sa ating lahat. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ni Andel Ortiz. At nakatalaga po ako sa exorcist kulang barang o mga elemento. Hindi po ako nakatalaga sa paghuhula. Maraming salamat po ulit at God bless all. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo.